Wala yung takiya sa di mo tanaw yung gwapo mo siya. Bods. Ganina garaon niya karon di videoan di na mo tanaw. Oh, anak kan ni tite. Anak. Wala siya gwardiya sa memorial na siguro. May gamit. Ha? Gamit na gwardiya. Oo ba? Sige ko ano siya, taga-agit na sa player, may gulang ko na. Mani ba? Ipabot Chris Management, tanggalan na ninyo. Wala nagpatay sa Paris sa Paris Cordoba. Guys, mana yung terus kan niya nawa. Mga idol, nugot-gut kay iya kan terus kan nawa. Ang guardia ko nawa kabantay. Guardia sa memorial. Wala siya. Nagbagot-bot siya, nagpalit ko na siya bago. Nawa ko yung terus kan. Okay guys, mga ito mga ka-idol. Wala ang balita. Iya ko nung basurahan nawa. Wala yung takiya sa di mo tanaw yung gwapo mo siya. Bods. Ganina garaon niya karon di videoan di na mo tanaw. Oh, Ako ba tinatawag mo? anak. Wala siya gwardiya sa memorial na siguro. May gamit. Totoo yan. Bola lang yan. Oo ba? Taga-agit na sa player, may gulang ko na. Isang set na Mani ba? Ipabot Chris Management, tanggalan na ninyo. Wala nagpatay sa Paris sa Magsipilo ka ha? Paris Cordoba. Dilaw na ipin mo. Guys, mana yung terus kan ano niya nawa. Mga idol, nugot-gut kay iya kan terus kan nawa. Kabantay. Guardia sa memorial. Wala siya. Nagbagot-bot siya, nagpalit ko na siya bago. Nawa ko yung terus kan. Okay guys, mga ito mga ka-idol. Wala ang balita. Iya ko nung basurahan nawa. Tanaw ng vlog niya.